Usa kaming gabi mga angkol ug mga auntie, syempre ikaw, pamangkin, kumustamos? Ayan, hello po sa inyo, no? Ikaw, kumusta po ang yung araw ngayon? Okay ba? Wala na bang problema? Meron yan siguro, no? Hindi ka naman nag-iisa. Marami tayo, eh. Ayan, sa mga nanood kagabi sa Miss Universe, no? Hanggang madaling araw yun, nakatutok ang iyong anggol, eh. Siyempre, mga ganong oras yun, gising yan, eh. Oo, pag uwi ko sa bahay, akala ko matatapos na. Alauna pasado na natapos yun mga kakabisyo, no? Almost 2 o'clock. Grabe, ang tagal. Sabi nga nila, yung Miss Universe kagabi, 10% yung pageant, 90% commercials. Oo nga naman, kasi kung iintindihin nyo po, kailangan din naman kumita sila kasi hindi kagaya nung mga past na years na kung saan hindi ka makakapanood ng live po, no? Hindi mo pwedeng mapanoorin yung live yung isang episode o kaya isang programa kasi kailangan mong mag-subscribe. Yan, halimbawa, no? Magbabayad yung bawat manonood. Ngayon, libre na. Andyan na sa internet, no? Kaya siguro ganoon din, no? At least kahit papaano, naihatid po ng libre. Basta meron ka lang YouTube at saka sa Facebook din mga kabisyo. Well, anyways, hello at sana't okay na po kayo sa usaping Miss Universe. Ang hindi ko talaga makakalimutan is yung pinatong yung crown, di ba? Oo, ni former Miss Universe or 2023 Miss Universe, Michelle D. Pinatong sa ulo ng ating bagong Miss Universe 2024 at binalanse. Ang galing ng pagbalance, no? Grabe naman, no? May nabasa nga ako dun, eh. Ano ba yung nabasa ko kagabi? May yung commercials daw yung hinahanapan kung sinong winner. Ang bihira sa sobrang dami. Pero anyways, okay lang yun, no? Anyways, mga kabisyo, move on na po tayo at eto na, matanong lang kita ngayon, no? Ilang taon ka ba nagkaroon ng crush? Nung araw. Naalala mo pa ba? Yeah, words. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Siguro hindi mo maalala yung edad pero nung natututo ka ng mag-ayos ng hitsura at katawan mo. Oo, siyempre, meron ka nang nagustuhan, eh. Meron ka nang pumipitik sa iyong damdamin. Diba? Siguro yun yung siguro naaalala mo ngayon, no? Pero alam mo mga kabisyo, yung pagkakaroon ng crush po, hindi lang yan nung kabataan. Pati nga ngayon siguro may crush kang ka-office mate. Pambihira naman. Gaulag-ulag, no? Pambihira. Di ba, konyo? May crush, no? Hindi lang sa mga bata, no? Pati na rin yung mga kaedad mo. Nagkakaroon ka ng crush sa ka-office mate. Lalong-lalo na pag bagong empleyado or empleyada. Ay, nako. Di ba? Yeah, words. Kailangan pa bang i-memorize yan? May basic po yan mga kabisyo. May crush ka talaga sa katrabaho mo. Lalong-lalo na kasing ganda ni Ganda Wanda. Ayan, di ba? So yan yung pag-uusapan po natin mga kabisyo, ha? Ang tungkol dito sa mga crush po natin. Ang kahalagaan po kung bakit po meron tayong crush. May babanggitin natin yan maya-maya po mga kabisyo. Pero alam na po natin yan. Basic na po yan ang nagpapagaan ng loob po sa atin at nagkaroon ng gana sa trabaho or somewhere, anywhere ay yung pagkakaroon ka ng crush siguro. At ayaw na po lamang ng minyo ka, oy. Kung minyo na gali ka, kung may asawa ka na, magpuyo. Lucy, yun ako na imuhang kigol. Ayan. At eto, na-post ko po sa ating fanpage sa Totoy Bato Official. Mga bagay na ginagawa mo nung araw para magustuhan ka ng crush mo. Kung ayaw mong nung araw, baka ngayon may crush ka. Ano bang ginagawa mo ngayon para mapansin? Ayan. Mag-comment ka doon sa aking fanpage, ha? Para babasahin natin maya-maya yan dito sa ating programa. Totoy na Love. Again, pailiilas ako ninyo, ha? Ayan. Day! Totoy ko, Day. Dapat ganun, no? Ako po ang inyong Uncle Totoy. Totoy Bato. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Ngayong gabi, ideanin mo, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan?
sake!